yan. May logo. Sa Pasko, hindi ka nag-budget. Madami di ba din? Kung na daw, Ay, puti. may 20 mil ko. Hindi ako. Hindi ako. Ito kaya. Ano yung sa... Ay, lagi ko. Nakinig ko ba ito sa akin niya kayo. Nireplay. Nalubong katulog din. Kabuto di ko na. Kadog kabuto di ko na. Jangan itu na naman ang pangarang. Hindi, mali ko din yung Hindi mo ito gamit na sa ano. Bilisan ka ng kasi. Naman, walang gamit sa ano. Gayat, tinig, gayat. Ay, yan, sa pangan mismo. Bisa. Nakararo. Pero ka na ba? Ay, parang nakalimutan. Wow. Mahal. Gano mo kayo? Ano ba? You know what? Ano? Kasi buhay kasi yung tubig. Dawa ba ito? Master dito. Ito na. Pagpira ng gana daw ng ano. Timawat. Timawat. Siyempre yun sa ano.
Kayo ganda pa, yan. Pero kaya rin yung bungan yung pipitringan. Ulo. Wala rin. Kumita niya si ano, Karim. Himala. Saya. Ano? Idol ko? Lebron, MVP. Baby. Tapos ko yun ang may sa ibang. Oo. Ayan o. Gusto ko din sa ibang ko. MLKL ko. Hindi rin ba yan? Ay, ako. Bilang ay pagkapalao. Oras. Namurahan. Ano yan, boy? Ang bayan. Siya, Paul. Raymond. Ako namin ba kayo sa hospital? Yung sa champion, ano? Ano po, hindi po tama. Wow, technical. Murubot na tapos daw na. Ada yung dito. Ito, ayaw. Meron na mo, meron na. Ang oras, hindi lang na. Para sa mga malapit na ba?
Ha? Hindi na muna po ini ko ba? Di pa tayo yan? Tapos, Yan o, ikaw na. Namatawag ako. Yan, nandiyan ka na pang matulog. ano ba tayo? Yan, ano, ikaw na, balik-balik dito ba? Balik ka siya. Ang bayad ka kaya? Ha? Wah, iyo, basta hindi ko magdai. Sige na, tama ka, no? Ay, kulay dito. Ay, ako yan. Bababay din sa kuya mo. Kasi naman Tama ka, wala ko. Paliko. Say, Mami. kaya, inalit ko na ano sa kayo. Hindi ako nag-share sa kanya. Pila po. Betul, tada, kamu tangan. Mapulo sila may pagkamukit sa magkusyara. Pinag pa namin. Dagdag table. Hindi ko nasintirin yun. Love na, din na katangga. Dininda lang kayo. Wala ko din nga. Ano? Diba yung mga kapilip? Panon, bakat kapalo. Ano meron ba? Walang giling? Ilan mo? Ano ko yun? Dapat dito naman niyo. Ilan man ginamin? Trentang kwatro. Tinurula. Kaya, abutan pa nga ito. Yay! Oh, out na kami sa train. Okay. Apa? CB50 ba ito? City? Oh, nice. Hindi na makasisig. Kenapa ka pala tol? Dapat sila ka mga
Balot, tignan pa yung papa mo, mama mo. Balot. Tignan ka pa mo. Tignan ka pa mo. Hindi na tao. Mana nagbabantayan, hindi naman ako umalas. Na-discover Linda yan. Na-discover Linda yan. 3.0 Oh my God, nakita ko. Ay, hindi ko dyan natakas na kuya. Okay. Pag malako biya na ito, kaya ko hindi ko Gano'n. Dito ko nga isipin mo na parang Ay, sa buhay ko. Sino ko sana? Alam mo, usapan mo paano kuya mag-iba kuya? Kuya mag-iba? Okay na rin yung kayo. Ano? Okay. Uy, ano yung toto? Sa gilid o. Ano? Ito, sa taas. Oo! Ano yun? Ano yun? Yan yun, ito po sa paporting. Balot ni mama. Wala. Wala na kaya. Balot ni mama mo. Umulit ka na pa. Magkaon ka na.
balot, balot. Tapos ako, ano, ayan, nice one. Baker, Baker, Ano tumalas ko? Baker. Anong partner na? Boom! Baker, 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 Baker. Balot, balot. Ano nakasnape? Kapag nagulan na ngayon, purungot mo na ngayon siya. Kaya, nagulan. Nagulan na ngayon. Stop na ba? Napipigo na lang ito, malamig siya. Kala Ito ko, na malamig pa rin yung pagkakas. Nagulan na ngayon, ewan ko. Dahil binibigyan ko lang yung Badut, Different pa rin. badut. Great day. Buhay pa dyan mo siya. Buhay pa buhay. Ano mga katulad sa ano? Kuyan o bakas? Buhay pa dyan ko. Nabuhay pa yun. Ano yung tayo? Ano? Ako yung duman sa Manila. No. Oo. Hindi ako. Ano? Araw ka ng paano? Yun na nga, Nick. Hindi na. Sabi mo, ulit ka daw. Umabi yung bakla ka na alay. Hindi nagkala. Ito. Oy, oy. Tapos pa. Wala ulan yun. Wala. Hello. Pinusuan? Pinusuan na lang. Pinusuan guys. Tapos pag pinalapas na pinalalo kalso lahat pwede dito bukan mo siya bago ako
Ang ball. Huwag na ang golden state. Galawan is din kampi na. Pero Let's go, let's go. Ay, ako yung daddy ko. Ano din na? So, yun na yun. So, ba ba? bakit mo nang pala? Kaya ko. Ito naman bakal sa may... Kasi parang bakal. Bakal dito. Tapos yung sa... Yung baga sa kanto. Pero pagpaulit pa. Kita sa iyo. Ano na yun? Ay, pa, yung tao ko. Kamu mo di ko malingin. Bukan aku, jauh sana. Ang pagmamahal.
ito kuha ko. Ikaw ka ba? Ikaw ka ba? Okay. Ay, hindi ko pala ako. So, nalililig ka? Oo. Eh, iba. Hindi ako po talaga ano. Ah, ano ba? Ayun, ginagawa. Eh, pero, chika. Bakit ko naman, ayun. Nakakawait na. Ayan na. Ayan na. Jadi kita naik apa? Ngomong. Malinaw po. Malinaw ka. Kita rin. Kaya malinaw na. Ano, enjoy. Kaya ito na pala, bro. Ano mo? Binibila ka? Ay, kapal ko, hindi. Hindi nyo naman. Ano ba? Ano sa inyo?
Naglalak, wag mo. Anong madali? Anong doon? Ah, yan, si Katuman. Kasan mo na kayo sa tama? Kasan mo sa tama? Kasi kung nung ka na pagkaskasan ka po ba? Pagkasan naman ba? Ano lang maganda? Mas banggi, hindi ka nakaagod sa banggi?
Kaya pala, hindi lang nabawasan sila ng maon. Joy, sure.
Nasa po. Seryoso mo. Ha? Or, isa pa. Ano yung uso bago? Hindi siya ko sa mo. Yan na daw man. Tapos makikili. Hindi siya ko sa Level money. Huwag ka na daw. Huwag. Ha? Huwag ka na. Huwag ka na. Dito po. Uy! Mukha na. Yung buti pa sigiling mo na eh. Naiiwan. Wala akong 60. Eh, wala akong ano. Di ba, pero kung ito sa iyo talagang tawa. Ang nagiling naman, Bakit mo kayo ba dito? No, ito tigilin mo. So, putol pa. Yung video, Let's go Lakers! Gana guys. Porto.
mo naman day, nagsisingin ko today. Day, day, Morgman. Yan, so ngayon. Ayaw, bumunda boss. Tara mo kay Day. Day. Ayan na. Gamit ko nga. Lagi ko pa. Ngayon, Ha? Ha? ang kanilaw. So, ano gano'n? Ha? Ano ang gano'n? Ilun mo dyan, Ray. Yan. N. Space. E-Y. R-E-Y. R-E-Y. Yan. Space. H-S-H. You know. Yan. Ano? Miss lang mga Kaya kasi siya yung pinabot.
Gago pa wala.
dyan? Anong pinakamahal mo dyan? Ito yan? Ano yan mo yan? Kone yan. Masarap mo mo yan. Hain ito. Kone yan. Hain na yan. Kone yan. Ito, kaliwan mo na ta. Ito ka nagsaro. Ay, natangalimot ako lang. Tapos so, ni isa diri kong gift. Paano? Ginibot ko sana. Kone yan. Kone yan. Mataman. Ako umato, sabihin mong libo. Sa diri mo na sa diri. Paano? Wala man yan na cost mo. Ay, ano? Wala man. Ay, nagibo naman ako sa iyan. Pero bako lang ako sa iyan. Duwan sa in dito. So, testing. Testing ka. Ano ang Ay, Baguhan, testing ko pa. Testing ka. Bako. Kali. Ako, may ginibo pag dumaling sa basta sa intensity. Ano pinito? Layman. Layman yan na ano. Wala. Ano lang? Roller coaster po nito ba yun? Tapos water. What is the transportation? Kuryente sila yung intensity. Yan. Kuyan, that's right. Only a vintage like Nakuha ko. 21,000. Ano ang? Vintage. Ano? So, 21. Yan. No? Dahil dyan ako gusto mo. Patagdagan mo no yan. No? 4,000. Hindi pa nakabawi. Hindi ko kabawi. So, 4 na kilo up. Yung mga gamit pa na po. Pero tama na yun. Sa may design. Di ba ka nag-ibang design? Bakit sinda? Hindi ko pa. Ano man daw dyan purpose na binibuan na rin? Ano man daw? Ang pawag mag-gay eh. Mas kiray ka muna. Huwag mo akong dali. Kuya, magura ano ba yan? Ano yan? Mahal ini halat. Sila ang lahat. Sa intense yan. 35,000. Hindi yan ang pinakamahal muna. Ako, ay iyo ko na sa pinakamahal. 35. So, Mahal pag pinakal ko ini, kada tayo. So, wooden, 65 yan. Pero, basta dahil sa dahil youth na, pero pinakamahal ari, So, pinakamahal. nabaon. Wooden nga niyo, 15 sana. Tapos dakula na. Dakula na rin. 8,000. Pinakalikon ko lang dito. Give at least 10 likes daw, tapos makukuha mo na yun. Pero ang likes mo, date pa sana. Pero, Date pa man sana, makukuha mo na yun. slingshot, iba ka ito na mga iba ka lola siya. Sabi, ito din ang pinaka. Mata. Kaya, then ako dyan natrack na ako. Naitikahan ako na tao para tikahan ako sa nasa. Ano muna? Dahil, Pwede ulo na. Ano ba pag-iwa ka kaan? Kasi pwede na pag-iwa ka. Ulo ka. date pa sana. Okay. Ako yung ano. History. Paano ba tutol? Ano ito? Ikaw ba gusto nag-live? Hindi ko siya. May mga nagkahawak. Bispira mo. Hindi. Pinakamahal ko, alam ko ano ba yun. Bango niya po siya.
Baliway. 15K baliway. Iba na pag mga pagtagamit mo, tutukoy siya. Yun. Dahil tutoy mangiran ay bacon ito. Pero paris mo sa naso ako ito. Para ibang display niya. Nato may nahihinig kami di pa nag-assign din kami na yung bona obra. Pangaran din ka nag-assign. Wala. Bona obra. Pag nag-assign din kami dito. I-try mo daw. Yaw naman sa mga pets ko sa pet sim. Sa bona obra. Trinig ko. Sa cellphone ni ate. Yan naman sa bona obra. Abutan mo siya yan. Yan ka. Talo mo sito na aura. Mag-train ka sa mo. Mag-train ka sa mga kapil. Mag-train ka. Pangarap mo yun na.
nagiging sa iyo, tingin siya. Oto. Masawa. Pili mo na ito. Ito sa papakal. Na? Ito. Nari. Ito. Sabi mo, pag nag-like. 10 likes Ano ito, dapat. kain? Kunyo, flying carpet. Uy, nag-like. Okay. Like kuhan arap din. Nala, silang tas sa same part. Ay, nagkaro. Nalog lang ako sa mga. Sakit ako yun, sakit. Sakit ako magagana. Sa ligat ba ako, sabi ko ba, GSW pa na ako, pero sa prediction ko, dito, so, ano, Ay, dati pa na ko ligat, so, kaya, aram mo, magayon mo na kung warang kung warang na, mga machine na, wala, kawan, pero mo kumating ka din. Oo, to. Stop. Ikaw pa dang maabot pag naka 5 star ka. Eh, pag naka 4 star ka, 3.5 star na pala po yan. Pala, tanong ka, ngunit pa daw pala, double swing. Anong tas double? dahil sa iyo, gumagawa ka ng joke. Huwag yan double swing mo. Yahan mo kayo. Dali, ano. Dahil pa man, pag naka 4 star na, Tapos mag-healing ka pa. Mag-healing kung kayo, yan. Wala mo ka na ka. Ano? Ano the smartest guy in the planet. Yes, alive. Ano ko? Oo, manong ride. Ano ba yan? Iba nga ka. Like, Baka balloon ride. Maging mga kung nagsabog, saan ka pabalik sa ito pa. Inverted. Toaster. Maging mga mas mabili yan. Para sa kuya, so inverted. Wala balloon ride. Wala. 2,000. Sana. Pero kay Paul, maka-perang live. Diamond, kaya po naka 4 star na. 3.5 na paano ako. Hindi pa man sana ako. Dahil na ako. Kasi papadakal ko sana sa mga ride. Basta ito mo yung di ba? Ano? Ikaw mo na kumain ng ano yan? Yakult pants na lang. Sabi, yogurt. Yogurt man ako minsan. Every month. So, kaya every pag may class, Buda, so, karuman, ano, so, din bilay kayo dito. Ano yun? Ano pa po? So, ano? Pabuhay ko yogurt. Tutungan ito pero din bilay. Basta yogurt dito pa rin. Masabi ka lang yogurt. So, yogurt, original. Ito pa yung yogurt, original. Tama mo. Ilan ka, sigaw sa ice cream. Sabi ka lang yogurt. Sabi ka lang yogurt. Wala mo ang pero may konti kang katawan. Ang gusto mo islaman. Yogurt, wala protein, wala
araw mo nasa na. Ano pala? Decor. Ano? So, chocolate ba na ano? Na piso-piso? Chocolate na piso-piso. Oo. Chocoy. Ah, Chocolate toy. Ang piso masaya ito sa muli. Ay, doon pa yan doon. oh, tapos, si Henry. Ados. Wala ko piso sa ako. Sa mo yan. Nagpapakan ako dati. Piso. Mahal-mahal yun. Oh, ang makukonsumo ko, 50 madam palo pa rin. Yogurt, 12 ka. Napula sa muli ang yogurt. Dos. Tapos, fruity, size. Tapos, itong ano. Pero ito so, 12 plus size. Pero, From plastic. Siyempre, 18. plus sarong chocolate. May isa na, tapos may kamukulit pa. Mm. Paborito ko ito. Ika, anong paborito mong balon? Dapat consistent na. Ika, anong paborito mong balon? Ako, fruities, yogurt, tapos, so, toys mga, so chocolate toys. Ika, Ako na kung natakaw ka talaga kunin ako. parehas manghita. Ito, mahal ko sa mga. Ako, kung nagsimali ng kwarta, pero dahil lang nagkatao. Titing ko kwarta. Ano lang? Iinit ko ba? Taon? Sarap ka. Marami yung kasalanan sa Diyos. Ano? Ano? Wala. Wala. Pero minsan, natutulong ka. Oh, minsan. Hindi ka siya malala. Dahil mo ako nagpupunta. Titrain ko para sa diri kung natin ako mapupunta. Ay, papasting ako. Nakano dyan ako mapupunta agad. Ako ba naman kayo? Nag-posting ng galaw kayo. Dahil ako nga narinig para parang meron galaw. Pag-abot na digis ka na maka. Ano? Pag-abot na digis ka na maka. Ako. Ako talaga, pag walang klase lang ako, yan yung mga kanina. Joke. Pwede na rin. Nag-memory lang ako pag may klase. Kaya ako nag-memory pag may klase. Pag walang klase. Ano? Pag walang klase. Oo. Tapos, pag walang. Ay, pangutuhan ito. Hindi mo makaya makita. Nalitan ka mo yan. Masira mo. Ang bataan, so ano sila ko. Ito, okay ito. Sila. Ang maitabang ko sa iyo kung nagtuturo ko ikahanap ang manager Tinfor. Ako nga yung manager ng Tinfor. Some bread in other parts in 2 minutes. Ano ba? Ito niya. Try writing some rights Confirm mo na. in other parts in 2 minutes. Confirm. Mission started. Ano ba? Try mo mag-write sa ibang Yan ho. may tamang naman na din. Puto na nailig ko na. Kung wala kayo mo, may sabi, may naman, ganyan tayo. Yan ho ko dito. Pero mas magayon pa sa sa'yo. Mas magayon pa sa kuya Arm ko na ang istan niya, sino? Sa kuya Dua. Try some other rights sa carousel. Dati ang gantong ako, sige ako dyan pakitabo. Paano mga mga. Nagsitay ka naman ako dyan. Pero, sa best. First time, natakot ka. Hindi. Nagkakabot ka sa
Tapos tapos pagbabarangay ko rin niya. Na-try muna sa makatakot ko. So may mga kailangan ng mga makatakot ko. Sige, may rights sige. Sige, dati. Ano? So, nag-ano na. Sakay sa ano. Basta ano ko i-job May rights dyan dati. Basta sa Korea ka lang. So duman aday Oo, ko sa halo yun may eh. Oo, ang aking ba. So, makatakot mo ka na rights. Kami mga nag-ulabas na mga ano. Okay, pag hindi matakot ay araw mo data. Pero kita, may ako. Bukod sa pulikan, Natakot pa ano siya, kaya nabugan. So, natakot sa mga lang. yan ang oo, gamitin. Ano? Tapos makakako ako dyan sa credit. Kung ano man ang credit. Kung pa, ano, kung pa dakol kang income. So, kung korta. Mas ma-upload lang. Hmm. Paano ka man? So, mga ibabayan, baga kung ano ka, mga tao dyan, tigta tayo sa 2 o sa 3 times 3 yan. Kunwari, so 10, yung muna 10 times 3 equals 30 na so, binagay niya. Di ba yun alay? Times Ano man ni Day to nagbibig mo, anak ko. Awan sila. Paano man? pag binayadan mo yun na credit, ay binayad mo naman na tigyo. Paliwan ka. Nakatapos. Sige na, binayad. Ano tayo? Ito ka? Oo. Ayun pa yun. Ano man? Ay, bago nang galok sa kanya. Hindi. Ako madako na mga ako sa'yo. Kaso hindi ko sa'yo. Ikaw man kita kayo ni dati din sa plane. Mas yun yan, ito. Alam Ikaw kakaan. ito. Ako man ikaw. Gabos na ano, ikaw ako. Ha? Na mga rides. Tapos may Kaya ako gabos. Pati sa spiral. So, ano ba na nagpapababa? Ay, Slide. Diamond. Ako hinalik ko ito. Alam mo ko nga daw. Dapat. Hindi ito. Dito lang kami. Oo. Maski sa paarot-arot tayo, mag-huli mo. Gabos baga ng mga rides ko dito yan, ano, 10 pesos. Na ano? Pati mo niyo, daw ka dito. Ano, 5 pesos sana, $5. Ah. Pag nag-end Pero content na kayong gamos din. Iba mo ka ba lang sa inyo? Sa ride. Diyan. So, ikaw kayo. Ang hapot ko, iba ka, huli ang hinali ko. Itong spiral ride, hinali ko, dahon niyo. Doon ka sa, Oni, yan. hindi ka sa, ikaw ah. Oh, ikaw ako nung Intense ride, hinali ko may drop tower, wala mo rin sa talaga. Ate, tapos siyempre, kaya po, magsakay mo na sila dyan, bago sila makasaan. Feeling ko daw ito ko ito sa mo. So, itong dark ride. Oni, iyan o, butik di iyan o. Ano, ikaw pala ko na so ano. So, Kaya ito ko ito sa mo. So, ano mo, ito dark ride. awura mo ng dark card, ikaw, vintage. Wala ko, babos, ito ako. Photo sa siguro. Papatalo. Na, Si Kyle everything. Anak ka ba kasi sa mga regi? at pa kayo ba mo kung ayaw mo? Ay, Ay, wala ko ba? hindi na ako. Ikay? Nagkano ba? Ikay. Ikaw? Oo. Palmira yung sa'yo, or ka. Or ka. Hindi mo kung or ka. Magkudali ka. Hindi ko manang sa'yo. Una. Like, Anong saya mo? sa'yo ni Mr. Ano? Sa'yo ni Mr. So, nagkano araw-araw ka? Basta
susukay mo nagigiro ini paarong ba. Mag-aaral pa kayo, no? Okay. Ay, iyaw sa paaral na. Ano man dyan, ibang mo? Ay, day pa lang. Di kira nagsasakay, ada yung times nga din, ada yung Minum nga na rin. Igwa? sana, Sana talaga. ano yung sarap sana, Sabi ko to. Natry mo na sa baro ka magsuruka. Alam ko na ka. May rin ako dumagaro na magsuruka. ada yung nasusuka sa rides, nagsusuka ko sa bus. Nga, intense ride pa. Di ko makasamag pa. Ang ko ay may sumama. Ay, pero makasama. Ako marunong. Tapos paikot-ikot sana. Ito. Kanula. Oh. Kani. Maro-maro pa kayo mo. Bati ang inot ko nagbababaan ko ano. Nakauyak mo na. Ang lawas bago ang spirit. Nakauyak mo yan. Kani. Natalak pa panguros ka. I'll bring this for yes. Nagkapanguros ka. Sabi mo, gusto mo ano, the Holy Spirit. Spirit ka? Spirito? Anong TikTok mo dyan? Anong TikTok mo dyan? Alam mo na pala. Hmm. Alam mo lang kayo. Wala din. Hmm. Katulad pero electric ko. Si Kuya, ito mo. Bahala sila sa sarili nila. Yung mababa yan. Sige. Ano? Mababa yan. Ano? Ako, mababa. Magayon ko na Kuya Joseph. Ano oras? Ang tangan eh. Magayon ko na yung Kuya Joseph. Garas lang. Ang sasawang internet. Tapos, ako nagamo. Ano eh? Oo. Natapulong ko tingko Kuya. Snow iyan. Hindi. Oo. Yan. Ano nga? Oh my goodness, ito. Lahat. Buko 3, ade. Buko 3. Alam ko ang kurang buko.
tawag dyan na nalilipan. Natapan dyan bakal sinilipan. Ano, fish pan. Ali. Kamay lamang kung may sira. Ali. Fish pan. Hindi ko kabayang dyan. Pero mo sana. Wala. Sakto sa Ano? pagkakit ko. Ali. Ano oras pa lang ba? Yan. 8 na lang. Oh, wow, nilang ko. Lang ko. Kailan? Okay. Pero kasi siya ang muli. Kasi ako, hindi na lang. Sino? Si Andres, ako ba sila na rin? Kung nag-give na siya ng was art. Nag-give ako. Ilan ko doon sa ko na daway? Oo, yun. Hindi ko na nila si Jesus ko sa Bethlehem. Bethlehem. Yun, nagpagod ka. Kuya, tapos like madawat sa ano din or one day lang mo. Oh, sana walaan. Ay, ako. Ako, nagtututo talaga na to. Tingnan na sa talaga dati. Kuya daw siya. Mga yung kutak ko. Ano ba yun? Kuya no, oh. Kuya daw siya. Si Atan. Sa pinakain natatawa sa mga mundo. Wala ko, Adam. Adam pala. Atan sa Tagalog. At sa Adam pala. Wala ko, ito. okay sa English. Eva sa Tagalog. Adam. Adam. Adam and Eva. Sa Tagalog. Atan at Eva. Ako, Adam at Eva. Adam. Sa to. Tagalog. Cute.
Yung pinaka mo yan. Hindi ko talaga. Ayun, sa lahat natin, pinalit dyan sa labas ng lalaki. Pinalit dyan sa babae. So labas yan ka lalaki sa Lego. Hindi ba out ka sa sa ano siya? Sa libre yan. Ano? Mamali. Dati ba, may nakawag ka ng balik? Ay, balik. Iyo, basta daw kayo sinagibo. Ay, sorry, sorry. Wala pa. Sorry, no. Solid. Ganyan po, pinakatan nyo, nakulang na ako. Hindi ko po tataso ako. No? Diba? Ano? Oo. Sorry. Ako pag-edit na ako, may nito mapasok ang baba. May nito mapasok ang baba. Hindi ah. Yung mga pumasok. Tignan natin yung mga. Apple. Tignan dito si Apple. Tignan natin.
O yan sinuwo. Sino ka talaga pala dito? Pwede ba sa mga soja? Mga akin niya. Dito na dito. Hmm. Yan salamat. Yung bagay mo. Sa Black Mango yung YouTuber, sina Umi. Nauwi ko talaga pa. Yung ma-search ka na Umi. Oo, na Umi sa YouTube. O, Na medyo, Umi, BNBL. BNBL. nauwi. Bako maganda, ano, diba maganda. Medyo, bakit yan? Tayo, yun. Tayo. Si Watson, si Kante, 7 minutes. O, iyo po. Roll down. 47,000 ang ano. Hindi ko siya nakabigyo. Hindi pa nakabigyo. May balik siya.
Kawan ka sa dami. Ano mainit?
tayo kunin ko siya. Okay. Oh, Nasa iyo. May grabe yan, problem. Oo na ulit. Tao ko. We want. Yan na. Ay, minsan ako, kami ko yun. Iya. kaya pila. Hindi na talaga. Wala na niya. Wala talaga na. Thank you na. Ano kaya meron yan? Ano para marap ko ano diretso. Diretso ningit. Di mo nga pagparay ko kung harap mo sila ka ng meron ko kaya ano ba lang ko yun. Piso. Ito. Kalatan. Kaya bilbo siya. Update talaga, oh. Aray. Fine. Wala, nagdoon mo gano'n. Balita tong labil ko. Papasin mo ka.
Suwag lang ako lang. Sing! Nakain mo kaya? Sa mundong nakakata. Wala. Nada. Nada ko sa'yo, gabi. Ito sa'yo. Ulan mo yan. Tawa na ako sila. Amerika. Sabi mo kung what? Tanga, mga bobo. Nalala mo kami na kuya. Okay na. Lahat mabalot ang bahay. Mabait na lang umanin. Dahil na. Sipon. Kaya hindi naman siya na mabulit pa din. Oh, hello. Ay, Tanga, ano kaya? mabait ko ko. Aray, ano kaya? Oo ba? Oh! Oh! Kaya pa tayo. YouTube, di siya na. Oh, tulog. Aga na kami. Aga na kami. Kali, kali. Oh! Si Kali ka mag-diretso. Dalaga na. Diretso.
Ora kalbo. Dito ka lang sa dalito. Hindi ka panikiro. Uy. Yung. Yung. Hindi ah. Ya. Hindi. Makalit ka mo. Ha? Makalit. Ano mo yung tanga? Makalit. Yung nawa namin ng business. Saksakan. Oh, sabi yan. Yeah. Ay, sorry. Dalating na siyang basa. Dati ang pagbito to. Ating bawat pagkakas. Ako. Gawin na buhay ko. Ako. Tangalan ka mga. Oy, ako na ito. Ikaw pala. Ang most mga rin, pagpakarayo ng tanga. Ikaw na mag-iro. Ikaw na mag-ano. Saka na ako.
Oh, so, sabi ka na ba? Diyan ka sa taas, test na. Test ka. Test ka na dumanta nga. Yun o, test ka na, yun o. Ano kaya? Kaya mo, tang. Ano sa Padin! Padin! Buwa kaya, Padin? One. Ikaw pa? Dali ka lang sakat. Dito ka lang mga Padin. Sino ka daw? Sakit ka rin mo. Kanang sa kuya. Wala ko. Wala ko sa kataling ko. Kapit ko. Ganyan. Ay, all. Pwede lang mo mag dyan. Pag may nandiyan na sumbi, pwede lang mo. May sumbi ka. Da! Alright. Ako nang say mo. Baka yan na, nasumbi. Ang ganda nga na. Ano kaya ako? Da! Ngayon ka niya. See? Huwag niyo mong kita. Tawin. Huwag dyan. Panaloan, diyan kasi diyan na kita. Hindi mo kaya. Kaya mo, marag. Kaya sunay yung gabi. Ito yun na. Kuya ganyan. Dali! James, Palitin. Ano ba yun? Magsulok-sulok sa Ay, malagay.
Puta. Dapat naman. Para may super square so. Ha? Ayun mo. Para mataas. Dito, ano, dito, so, so, oy, ay, Mukha magkanating ka pa siya. Dapat ganito yung pilit na ganito kayo para sa napag. Hindi mo importa na ako pamalo. Hindi mo natatarama.
Ate ko manigit player, ate ko Wala akong makalaw mo yung pinsan. Nagkapawa. Malaw pa nito din manakad sa ako. At para sa isang labo. Bawal mo. Ay, wala man sa lista na mo din naman pili magtawad ng wala sa lista. Oh! Oh! Sabi ko, kung pwede, kaya mo lang pwede ko kayo man. Ano ko lang mga nito ko yung sinarang ko. Pupugulong ka kayo ng hayop ko ng pala. Wala pa ako na nang nagtatrabaho. Dapat yung mga baray na ito. Kasi yung mga pantas na mga kung natin niya sinunta ko. Mapapalit. Pwede po. Kahit pwede na sa Paano ko lang pagkakabot na sa polo na nagkakabot gusto ko nga ipalibuto ng buya. Gusto ko nga ito. Pagpasa ko ito. Jangan ni, ako ba nagdalay lang. Kapag mapasa nga na ako sila, gusto ko siya. Ano, wala na kain. Dapat na ako kung galing na kaya. Ito malagay.
lang magpapaya. Kaya lang magpapaya. After 100 na sila ng mga patro, 5. Ayos na. Alam mo sa napunti ko. Berkangan sebuah. Ayun po, hindi po kayo Kaya hindi mo nga ni. Ako dito, yung height. Atau bisa 5 sila na i-relate tapos dia pun dia bayad na. I-relate dia pinag-iisip ka. Parang bicara tayo. Yan lang po kayo. Salamat sa pwede po. Hindi mo po sa Hindi ka magtaram ng 5. Hindi ka rin ba po sa 5? Salamat po. O, pero ini matasan na sa sarap mo. Kaya nga yun. Alam mo yan, mo pa ba ko? So, Din lang po ay ang pansin. dali na. Lukay, tibubuan. Surat niya kaya ay. May ban na. Ganyan ay tibubuan kaya. Para kaya iba ka taas. Ganyan ka tama. Dali na. Ay, Kuya, takbo. Kumili. Pwede ka, pwede po. Natili. Pwede po. Marila mo account meaning like mag-isip mo kasi ng punta. Ito tama yung mali mo. Pwede po. Meron din siya na yan lang po ang Pero may nag-promote na. Tingnan mo yung yan na po. Ano ang kulay niya? Kaya ko yung ano dapat naman tama ko bakla Maria mga kung bait kita dito. Boy, yan. Ano yan? Boy. ulit ko na ako. Ay, pwede na ako tubig. Ako, sabi na dahil, mundo. Diba? Sabi na dahil. Ako ni Kuya, ako sino na nagkawa ka.
naman nakakita tayo. Naman, din mo. Mali na nga ito. Naman. Maut na nga ito. Ay, kami pa. Bakit ko rin pa lang. Wala na lang pero ito, kung 500 na sa naman dapat kaya natin gusto niya yung 500 sila. Pag ano, pagpayit na kabuhos, ay, naman, lang daw baya. Kasi ano, gusto na ako, gusto na ako, gusto na ako, hindi pa kami sila. Okay. Eh, mga diyan kasi. Shit. Uy, pinta ni Boy. Awat ito mo yung. Korea din mo nabuka nagbabus dito. Yung matikang dyan, pinlaki mo kapit ng halik na yan, mga kagkuha mo, dahil din na nakakadarang buda. Okay. Wala, tuya na nga, liwa pala kita ako. Sorry po. Kapit na kahit dinakadarang buda, pinlaki pa. May pa kaya, isinta na tinatawag. Kapag nasa kawat mo din, kasi ang tumulito yun. Salamat po. Ay, makakapag sila mga bulay yan, ito yung mga Iris baga magdala, itara ko na nalulog na ito, iskira mo na ako.
Ano mo eh, puro lang. Ito na, may walang. May nagtatago pa ako. Puro madalang wala po. Ay, hindi naman, hindi na ay, pag ready ka mo nagpabibig kung sa punta sa nagkaroon, ay gano'n yung sinisip. Kung sa kung baga nagkaroon naman, ay gano'n na ayos. Yan ako. Ito sangat yan, lagi po. Ito po, Wala, ginawa ko sa mga. hindi ko talaga kaya. Ganito sila din. Tahan, nagawa ng tahan. Ay, nakakatulog. Sa mga. Ay, nga, nasasara naman, matulog. Palag, nakasasara naman na. Hindi ka naman pang-ulit ka, para magsara niya. Bukuha na, bukuha na. Bukuha na. Ano mo, wala yan. Iwas niya ako. Kaya yun nga na yun, yung pagkara ko 20 minutes na abo. Facebook ako dito. Ah, ah, ah.
Gala sa ikaw, baby. Ah! Utay na! Ako naman ang mahal. Lalaki ako, yun ang lalaki. Ako, ito ko na alam mo, kung nagalit ako. Bye. Hindi ka nangain po. Pagilin mo kaya akong pili. Hindi mo yan eh. Pagilin ka. Boy, babae ka rin eh. Babae ka rin.
Oh, gagawa ng rate, wala ako, 127. Oh, 27. Nagtama sa ano, buwan, buwan, utang na 30 kilo, 3-1, German, 2-2, wala na eh. Hindi na ako Hindi mo ko lang sa nila. Abi na eh. Hindi mo nagbibigay. Pero, ha? Kubura mo naman. Eh, wala ko ng hilo yung gray. Ha? Yung gray. Wala na hilo. Bakit hindi na sila? Raman. Oh, pag nasa plastic yan. Alam mo, ayun na yan.
Ato ka din. Ano mo yan yung nagkawat na yun? Ano yan? Galong. Ano na? Gano'n ng leader? Ano na? Yun na? Ano ang kalawan? Denver ano? Denver Nuggets. Ay, ginulat. Sindo. Yung sinda. Kung wala dyan sa sinda yun, dumang sa gaba.
Cinta sa nasin. Lolo siya. Pero piso. Oh, no, sinakda. Dos, ang kulang. Ano oras na dito? Ha? Ano oras na? Alas 3:33.
Laki na eh. Sige na. Ano pa? Fitness na makamutaw. Malipot man dito.
Grabe na boy. Sila jigjag oras. Iyo lang.
No, sige boy. Dari 56. Yun, 56 na dikit. Ha? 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 Ano ba? Bibili na ko yun. Out na siya. Oh. Dapat may bote tayo. At siya late. Ito, matulog ko. Parang 5 ah. Darang ko muna yun. Ay. Alam mo rin na kami, bro. Kami masira mo po. So, kami bulay. Ay, di ba bakit? Ay, Ano ba ang gatas sa gatas? Ayan. May unik ka dyan. Okay. Ay, kuya, nilatos ka pa sana? ang puno. Kadang. Yun nga, man. Ili bener itu. Logo, ngano? Banyak kan? Ngano?
Ano ka? Pero ka. Kasi hindi gusto mo, nagkasun mo tumanayo sa buwan. Ha?
Saturday. Lord, ano rin yung Ay, isa. Ano di mo kayo ito? Nagbabawal na ito.
din sa one.
Ah,
Linis na. Hindi namin ito naman. Ako sabi sa train.
Ang matangin ko. Isa ka lang yung pangwasan ng pangwasan. Mamakal ka lang ang magkakit sa iyo. Wala. Wala sa picture, di ba?
Oh, dahil pa yung nabuyo. Iya. Sabi niya, ito na. Dahil ka lang sa ko. Maayos ako dito.